Hello mga ka-YouTubers, alam nyo ba na pwede kayo mag-upload ng videos na hindi sa'yo, na hindi kayo makapiright? Yung tinatawag natin na Creative Commons, na yung videos ng ibang tao inallow nila na ma-share tapos ma-re-upload or ma-reuse. So nasa ano lang, kasi nasa option yan kung yung mag-upload ka ng videos. Di ba yan, may nakalagay diyan kung anong klaseng category of license, yung standard YouTube license, tapos yung isa yung Creative Commons. Pag nag-upload ka ng videos na Creative Commons, ibig sabihin yan is inallow yung ibang tao na ikopya yung videos no na hindi ma-copyright strike. Yun yung isang paraan na hindi kayo ma-copyright strike ng videos ng ibang tao. Pero may isang problema. Kasi halimbawa ako, meron akong videos in-upload ko. Ngayon, yung category type ng license is yung Creative Commons. Pero yung sa videos ko, meron akong mga songs, background music na na-purchase ko online, halimbawa katulad ng artist.io. Yun yung website na pwede kayong bibili ng music para sa videos ninyo. Halimbawa, pag bumili ako ng music doon sa artist.io para ilagay ko doon sa videos na yon, tapos sinishare ninyo, makapiright kayo doon sa song, pero hindi sa videos kundi doon sa song. Yun yung problema lang ng Creative Commons. So maganda pag nagkopya kayo ng videos na ibang tao is tanggalin niyo yung music, lagyan yung sariling music ninyo para hindi kayo makapiright. Buti sana kung yung mga videos na sinishare ninyo is mga free download, yung mga free use, katulad nung nasa YouTube, di ba? Yung sa YouTube meron silang mga free music na hindi siya copyright. Yun yung ginagamit nila, hindi kayo ma-copyright strike. So mayroon akong papakita nyo na evidence na katulad ng mayroon kong in-upload dun sa YouTube 2 days ago yata yun, na yung sa 5G Apocalypse documentary. Hindi sa akin yun, kinopya ko lang yun sa ibang YouTube channel. Yes, katulad yan, nire-upload ko yan, pero walang copyright strike. Tapos mayroon akong isang video dyan, mayroon akong isang video dyan, ito nire-upload ko, ini-edit ko ng konti, meron akong nilagyan ko ng sound effect, music. Pero ito, tingnan mo, mayroon siyang 3 na copyright. Yung mga copyright na yan, yun yung song nila na pinupurchase nila online. Kaya doon ako na-copyright. So yung ginawa ko, yung iba, 4 kasi yan dati, yung iba, kinakrap ko, yung tinatanggal ko. Kasi diyan sa YouTube, mayroon yung option ng editor. Pwede mong i-trim yung part na gusto mong tanggalin. So tinitrim ko yung kung saan ako na copyright. So yung ibang natirang 3, yun yung i-trim ko naman kasi copyright yan eh.